May sa a rough-toothed dolphin. Tinakita iti igit ti Baybay, ti barangay Kaawakan pasado alas 5 iti agsapa. Kuna ni Manong Jimmy, nakita na as bibiyag pay laeng daytoy. Isu nga inkarigatan na nga insubli iti paset ti Baybay. Inulod ko nga impanje igit ti Baybay nga impaka palangoy. Kasi na po Diyos naglangoy met. Itataga po ta aglangoy ma'am. Gapo ta may di panagpakpak na napang ko kinita dagiti taraking ko na paano nagpainom. Tata naibayaga mi basi DJ nga na nagpainom ta nagalaalami ti makan tay damurtis ma'am. Tay may nga oras nga ta. Tata rimwara agsubliak. Dami dito maning nga na daten ti baga mo bagatan na ma'am. Natay matlaeng ti dolphin, pasado alauna itay malem, ken maidalan ti necropsy. Nakitaan daytoy ti sumagmamano agasgas iti bagina. Kabayatan na, itimat barangay 62B na Votas Lawag City. Agarup alas 7 met idirabi na i-report nga adda nasarakan dagiti bumarangay ang nagpaigid nga adult male rough-toothed dolphin. Napakaammo daytoy iti kapitan nga isumeten ti timawag iti maseknan nga opisina. Hindi andakan di Baybay, hindi na pang kami kinita. Ti baga ni doktor idi mangkita kay dete asidig na dita nga pasibur nga dadanom na sa pangikuan nyo kuna na namiti 437 oras tay parbangon intawag na kanya ka tanagawid ang ma'am intawag tay bantay ni Gitanods nga nagbantay nga natayin ko na. Iti obserbasyon ti otoridad, nagsagaba ti dolphin, tinaunig asugat iti ipus na. May sugat siya sa may tail niya na medyo malalim. Nagulat kami, nagdugo. Sabi ko, bakit red na yung water sa tank? So, na-alert kami, tas yun ang feedback, may sugat siyang malaki sa tail. We assist the animal na hindi lulubog yung ulo niya. Kasi ang ilong niya, na tinatawag na blowhole, nasa tuktok ng ulo na butas. Suggestive na may problema sa lungs niya. Sa spleen niya, and then may mga parasites siya sa digestive system niya. Wala siyang kinain, pero hindi pa naman ganun kagrabe kasi maganda pa yung katawan niya. So, nakasaganan ang maipatulod ti specimen ti dolphin, iti Institute of Environmental Science J. Diliman. Nang tadmet ti palagip ti otoridad, iti usto nga ubraen no makakita ti dolphin. Pag may nakita tayong dolphin or whale, huwag nating basta-bastang lalapitan kasi lalo kung wala kayong experience kasi may training po kung paano to i-approach. Pangalawa, huwag sasakyan, huwag papalibutan kasi nai-stress itong mga ito, no? Lalo pag ang ingay, ang daming tao, wala na nga sila sa bahay nila, aligaga na sila, may nararamdaman pa, mai-stress pa dahil sa tao. Kung meron namang naka-experience na ng response, tulungan siyang maiangat, lalo pag tumatagilid para makip safe nga yung blowhole. Yun. Tapos, wag bubuhusan ng tubig, again, kasi malulunod siya pag gagawin yun. Tapos, tumawag ng, pwede po sa Coast Guard, sa atin, sa BIFAR, meron din tayo sa Provincial Fisheries po na makakatulong. Tere Sundayon, Balitang Solid North.